Puna yung baak. Duwa ka ng hektarya ko dapan niyang. Tapos 2 hektarya mo ni ginigunyang. Jupat nga hektarya dyan. Wow! May atay. Takla dyan ah. Bagam to ng engineerin. Sigurado atan. Pasya lagi baga duwata ah. Sige, kadwang kantaw. Sigurado ata baak. Kadupatig pasorbi dita. Mapalabang katan. Inagdaw ka nga agsorbin, madi ka makainumay. Pay pati rabi ano ka? Malay mo, siyempre madi tayo malpas. Mo manong hektarya, malpas mo dajay. Siyempre tirain tayo matirain na, nga na malpas. Nya, patay tapay ito, di ka makarugrugain. Paguray kang mata. Nabayag ang mali na nag-uto ka din. Siyempre, nalipata mi dagtuman. Bibiro ko nga tayo kopyak dito yung cellphone ko. Hindi ako mga birukan. Hindi ka mabaling sumablay ta. Babae ng tata. Muna ito, utokad ko, 2012 pa ilaan. Nalipatak si Kan. Muk pa lagi di shortcut na kaso nga lang ating karon eh. Madi pa yung ako 2012 pa lang ato. Pasubok sa bak. Mati, ayaw mata. Sampay ah. Nagadot ta, hindi ta kidikayan. Yeah! Nagadong nga tutorial ya. Ata, kita kon. Panay. Hindi la shortcut nanti biro ko nagidi kakitoy ka message ko. Nakasiba di eh. Ito shortcut natin eh. Okay. Ayun. Dali kon, nalagip kon. Nyaman to programa, duwa-duwa pa ta cellphone mo. Kinagadungar daging inquiry agad kwa. Hindi mo pagdalo sa ato. Makinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Pinagamagamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Mabalang mo na dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay? Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena nanay. May cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan? Sabi ni, nagdalos ni. Nagdalos ka pa iso nay. Kapag kanina motor ato eh. Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagdalas mo na din sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo nga lang is nakadagrasa na ah. Kita man Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ang gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka dinak. GR4 degree sir. Oh? Kita mo na eh. Magmayat buya na yan, dalos ni. Nagkinis nga rin na eh. Ramon, duwa-duwa pa ita cellphone mo. Kinagadungar daging inquiry agad kwa. Kaya dagpa survey. Tumadik pa mit ang sumbat ko, tang kami pa nagtungtong ni engineer. Kadi palpasik pa lang nga tao eh. Tamama minsan to ti pinagbagata kay engineerin. Yeah! Sige, i-compile lang. Ati pala ti palpasin ta. Malpas tataw, isa tayo baga nga duging inquiry. Okay. Napanay. Tsaka lang nga di inside ni ko, engineer. Plano na. Swerte na naman tayo ngayong araw. Ilan na pagbentahan natin, Bes? Malaki-laki syempre. Tayo pa ba? O, yung hatian natin, ha? Oo, akong bahala sa'yo. Tignan mo yung 2 tambay dun. Parang seryoso sa ginagawa ah. Kaya nga. Mukhang hindi na naman maganda yung gagawin nila, Bes. Siguro, nanonood sila ng ano. Silipin natin. Baka, madagis mo talaga. Pagbi lang natin yun. Kala ko eh. Hoy, anong ginagawa nyo? Siguro nanonood kayo ng ano na. Nanonood ng ano? Bold? Hindi ah.
Hindi daw. Yung mga mukhang yan, mukhang mahihilig sa ano. Kaya nga, lalo na yan si Andres, oh. Kaya Sinara nga. agad yung laptop. Mhm. Defensive. Ayaw ipakita, bes. Ano kaya yun? Kung ano nang pinagsasabi niyong dalawa. Trabaho to, hindi pwedeng makita. Controversial to, controversial to, controversial to. Ha? Kasi sabam, controversial nga bagbagam. Confidential. Ay, oo nga, confidential. Confidential. Oo. Confidential. Baka tama naman talaga si Andres. Controversial yung pinapanood nyo kasi bold yan eh. Wala, makakatawa ni Panyang. Baka orin si Kaya, nahilig ka. Panyang, totoo ba yung sinasabi ni Baak? Hindi naman. Once a week lang. Once a week lang. Once a week lang. Pero pag nabitin ako, nirit pa ako isang araw. Hindi ka talaga. Bakit? Hindi ka ba nanonood nun? Hindi no. Hindi ko nga alam yung kung saan pumunta doon. Ikaw, siguro lagi mo kasama tong mga to. Ay, hindi ah. Malalaya mga yan. Baka 5 days a week yung mga yan. Si kayo magamit na hilig, tapos si Raman na kamipay. Supaya, Andres. Papayarte kayo malain. Wala. Napadaan lang kami. Ba't ano ba talaga yung ginagawa nyo dyan? Ba't bang kulit nyo? Nagtratrabaho nga kami eh. Uy, talaga ba? May trabaho na kayo? Kaya nga, ano namang klaseng trabaho yan, Aber? Basta huwag na kayo magtanong. Hindi nyo alam to, confidential to eh. Puro kayo confidential. Gusto lang naman namin malaman ni Panyang kung ano talaga yung trabaho nyo. Nay na. Sika man namang baka ba? Apo. Gito yung Mike. Taga-sukat ti daga. Anong sukat ng daga na naman? Atakit, damag kang damag, hindi mo malagay mo. Sukatik sa takwa yun. Pato gibugbuga. Sige mo mga baga. Sukat ng lupa, yung mga wala pang titulo, tapos yung gustong magpa-subdivide, ganon. Lot survey, subdivision, ganon. Nawatan nyo! Oh, ay tamang-tama yan. Naghahanap ng magsusukat si tita ko. Pwede ba kayo? Ilang ektarya ba? Naalala nyo yung pinagpitasan nyo ng kalabasa? Yun. Siguro, nasa 2 hektarya yun. Ah, yung pinagkuhanan ng kalabasa? Oo, nasa 2 hektarya yon. Ano bang gustong pasorbi ni tita mo? Relocation o subdivision? Hindi ko alam eh. Puntahan nyo na lang si tita ko. Kayo na lang mag-usap. Tapos, bigyan nyo akong porsyento ah. Dagdagan nyo na rin. Ay, hindi pwede yun. Hindi pwedeng mag-cut ng presyo. May sinusundang taripa yan. Ah, ganun ba? Tanungin na lang namin si engineer kung nagsosurvey siya sa malayo. Ah, ganun ba, Andres? Sige, update nyo na lang ako pag nakausap nyo na si engineer. Oo nga, update ko din kayo pag nakausap ko na si tita ko. Tara na, bes. Sige, dyan na kayo. Puna yung baak. 2 ka ng hektarya ko na Panyang. Tapos 2 hektarya mo ni Ginigunyang. 4 nga hektarya dyan. Wow! May atay. Takla dyan ah. Bagam to ng engineer yun. Sigurado atan. Ito siya lagi baga duwata ah. Sige, kadwang kantaw. Sigurado ata baak. Kado patig pasorbi dita. Mapalabang katan. Inagdaw ka nga agsorbin, madi ka makainuman. Pay pati rabi ano ka? Ah, malay mo, siyempre madi tayo malpas. Mo manong hektarya, malpas mo dajay. Siyempre tirain tayo tirain na, nga malpas. Hindi mabalin ng sardingan no ka dya. Madi siyempre adun to man naka-schedule no bigatan, o di awan. Mapirdi schedule. Kaya dapat mapalpas. Tignan mo nga naman, bes, yung dalawa. Dating tambay. Ngayon, surveyor na. Oo nga, tayo. Dating nagtitinda ng kalabasa ngayon. Hasyendera na. Oh, pwede. Partakam ta Andres, takwa. Pantano ka di balay ng engineer, ta pakita ta raramidi mo. Ang guray kang matabaak. Diyak pa ko narugrugian. Namadito ako masumampot agi dyan, nalpas kumatoy na. May ano lang mga agiplat mo, ti coordinates mo. Pagpay ta coordinates sa tayo, asimot distance, mabayag Ado pa ti pagtutungtungan tayo nga ako, atano ko, amutan to agad di bagbagata. Uy, basta tungkol ti daga. Hanggang magitikas tayo, nalaka lang ate yun. Suruhan ka nung kakasimot ata duwata Siguratan ah.
namimit mo lang no sinsinublatan ta. Siyempre, mabanlog ka mo nung kagkwa. Kalimuhon. Ano, kaya mo, di ka natagkal kalimunan. Muli kan. Nagtamit Siya, Trabaho mo ta dyan. asa no ngayon naman no, ado nga mohon ti kwa, kalyam. Napalabang ka ah. Yeah! Siyempre dapat, pag tinulungan ta napartak ti trabaho. Naman. Na madig tinulong awan ah. Nabayag. Yeah! Hmm. Karta kami, gunuuni pa di kaldingay, nagbayad ka to mo. Aguray ka mat ah. Oh, tama na chat eh. Itaw, baka pasorbe manatan. No, gapu pala ti kwa. Adayaw, matin pala nga kwa. Sumsumbatan, hindi ka pa siguratan. Adayo yan. Hindi pa sigurado atan, engineer to balat tan.